Audio Jungle. So, ayan guys. What's up? What's up? What's out? Kakain po tayo. Magmumukbang po tayo ng mangga. Mangga. Hinog ka na ba? Tapos, aramang. Inluto na Mr. Tampo. Shout out sa'yo. At saka, syempre, Jollibee. Bigay ni Prince Batong. May kasamang coke. Parang sakit chan tayo. Basta makamukbang tayo lang. So, ayun. Game na. Arat na. So, ayan guys. Kakain na po. Mangan tayo na po. Kaon nga na. Ano pa nagsibsib na nagdabsub na. Tagari ah. Ramanan tayo ati ko ah. Ati ni fried chicken yung tida. Yung mas kami nupad palawat, di ba? Yung kikot ka na. Ito, fried chicken ay mas mitkid eh. No, padpadawat na. Ay mas malibor eh. Tagal-tagal yung bing. Unahin tayo. Ito ngamin ko. Bakit sakit siyan tayo. Unahin tayo mangga. Nagkik pamigo! Naimas siya ramang. Luto ati ni Mr. Tampo. Sergio. Nagtako ko yung manggay karuba. No. Anyok. Memang. Kahit yo. Lo. Magpalibre ka, wala pa. Ninagan natin ngaminin niya. Gravy.
Ano yung gravy ko? Katilimon ko na bracket ko ito kasi nyo. May cut. Agswag. Dalsim. Charot. Indian mango, ito yan nga native. Lang, kailangan ko huminga. Ha? Napigay stick o ti, namaya na to stick o, Thank you po sa nagbigay, taga Nagilian. Hoy. Hoy. Ket mo? Yung aso ko. Ket mo? Kanimang gagawin mo? Salina. Siya pa nagluto ng ano, pakita ka. Ng tao yan, aramang. Hindi masarap. Bawal, saan yan? Masigam. Sure. Ang gata. Gusto niyo pa? Ito lang. Hold me close. Anak makangis.
Special talent yun. Ada yung meat na manggan. Hold me close. Baraw sound. Nan dan dan dan. Tanam tam tam. Gusto nyo, this is gravy. This is my favorite and this is jabe. This is my favorite. This one fries. Lang, nahini tayo pa lang. Manduginan ko. Paano sumubo? Wait lang, pagpupunas tayo kasi may gawing dirty. Lintik na wala pa ng gadget. Luto sa mga pagkain. Gawid pa na lang luto. Hindi na maturog. Boyfriend ng Janessa. Hindi na maturog. Kabay da ka no. Ano? Nandiyan ako agad. Dito sila tatlo. Ako doon tayo sa bahay. Doon ako sa divan na pagaga. Gusto nyo? Katayan ko muna. Shoo. Hala, tagarikan. Nag-vlog ako. Ano ba? Nagkakwento ako sa inyo. Once upon a time, may isang elepante at saka kuton. Ang sabi ng yung kuton pumunta sa tenga ng elepante. Tapos nahimatay yung elepante. Bakit? Kasi sabi ng kuton mong kan. Kasi sabi ng kuton, ano, charot. Ngapgal. Sabi ng kuton, buntis ako, ikaw ang ama ko yan na. Kasi lumitnog ka, siya kinagbasit lang dakil. Hoy. Ay. Nabsog na ako. Old meat. Tan papapakin natin mangga. Ala na, dinig ka nagyara mangin. Naisawsaw ka na ako ng mangga. Gusto niya? Yung tagarin niya yan. Ano kaya? Gusto mo? Ako? Balang araw. Napisili sa
Ha? Audio Jungle.